Hi guys! Welcome to today's vlog. Dito tayo ngayon sa Ayala Malls, Manila Bay. Kasama ko si Chini. Say hi! And kasama ko rin si Alex. Bunawi pa ito yung orte niya. Nandito tayo ngayon for the SPMF X Adidas meet. Invitational meet siya ng SPMF Adidas because nandito si Jalen Green, yung NBA player from Houston. Dito siya sa Manila. Half Pinoy kasi siya. So yun, celebrate natin yung itong meet na to for him. So mamaya pupunta siya, pakita ko sa inyo. Si Alex, D5, si Kim, si Boss Charles. Ang ganda naman shirt, oh. So yeah, abangan nyo yung mga mangyayari dito. Daming mga malulupit na kotse dala ko ngayon. Yung Cressida FJ na sobrang paba. Speed Troopers dito rin. Mga M2 GTR, Yaris ni Oric. If hindi nyo pa napapanood yung mga vlogs ni Oric, nag-vlog si Oric, so go check my boy out, yung YouTube channel niya. Ito yung lalagyan, yung YouTube channel name niya. And wow, ito GR Yaris Varis Arising 1 na kits. Wow, ito yung dream. Isa to sa mga dream car ko. Itong GR Yaris na to, and plus itong specific na kits na to, itong Varis Rising 1. Super ganda. Yung hood, wild. Ganda. Tapos naka-race na mags. Wild, wild. Ganda ng wing. Oh. Yun, oh, na-miss ko tong kotse na to. R34 RWB. Yun, oh. Miss mo na? Hindi ko nga ito tinitira yung pictures. Pero konting na ito. Meron pa pa tayo ito. Yun, oh. Medyo naluha ako ng Sa mga hindi pa nakakaalam, si Kevin Carlos, yung pinakita ko na yun, siya yung founder and leader ng Stance Pilipinas Manila Fitted. And yung Skyline na yun, yun yung ex-car niya. So mamaya pakita ko sa inyo yung bago niyang kotse na pinalit niya sa R34 na yun. Yun yung i-unveil dito sa event na to. Pakita ko sa inyo mamaya. Dito tayo ngayon sa dalang kotse ni Chini. Itong SIR na to is number 1. It means ito yung number 1, yung pinakaunang SIR na lumabas sa Pilipinas. Alam mo kung saan branch or ng Honda? Laguna as in factory. Oh! So abused from the factory. Ito yung Grabe, as in, Frankenstein nila na pinaglalaroan. oh! 3,000 of the SRs. Tama ba? Pero hindi siya, parang sobrang fresh din ng loob, ceiling. Siyempre, lininas din. So, etong kotse na to kay Franklin Lu. Yun. Yan. Message Franklin Lu on Facebook for your Honda needs. Yes. Ito yung, ano yung pangalan ng shop niya? Yung sa pag ni-Waze mo? Kina Master Toto. Yun. Yan. So, Waze na lang yun. So, ilipat lang kami ng parking. Mamaya pakita ko sa inyo yung mga ibang details ng kotse na to. Okay. Kita ba? Oo nga, no. 001. So, yan yung 001 na engine. Grabe. And if you check this out, 001. Ayan, 001. Damn. Yeah. So, legit siya na 001 na Honda Civic SIR. Wow, saka stock mugs, nakapalit na ng goma. Tapos yung paint parang ano na, no? Pwede siyang, may possible na repainted na, no? Kasi inis eh. Yeah, naka-HID na siya for now. For now, oh. Nice. Tapos yung interior niya, pakita ko sa inyo. Super fresh. Fresh na fresh. So yung mga Honda boys, talagang mababaliw kayo dito sa kotse na to. Itong conduction sticker niya, I don't know na, pero ayan, cute. 98 SR. Pero feeling ko gawa na. Stock na Yan. Stock na stock. Good boy. Galing. Bye. So,
Pero feeling ko may presyo tong kotse na to talaga kasi kung number 1 to sa Pilipinas. Probably. For sure. And may dumadating si Alodia. Si Alodia to eh. And si Chris. Chris, yo. 993. Hi bro. So yun si Chris and si Alodia bago silang engage. Mamaya pakilala ko sa inyo. So, ha? That's where she was doing car. Yeah, oh, pumapasok na sila sa car scene eh, sila Alodia. Sana kunin tayo ng tier 1, no? Hi bro, si Jerome. Na-meet mo na ba si Chini? Siyempre. Oo nga pala, nagpadala ka ng shirt before. Sige, ayun no, may mga stickers tayo ng kay sa kanya kasi ako nagpapagawa ng stickers kay Eversince. Ano yan? Oh my God! Ooh! Nice, anong power? V-power. V-power. Alam mo, nalulungkot ako dito kasi Bakit? hindi ko na alam na nangyayari. So, yun. Yan yung 001 SIR. Solid. So, sana magkaroon din tayo ng opportunity na magkaroon tayo ng SIR. Actually, gusto rin magkaroon ng Civic talaga. And makapag-circuit. Gusto ko talaga mag-circuit para for a change. So, si Mr. Eversince is here. Ang saya. Hindi na yung sinabi. Thank you. Mamaya ako So, check out nyo yung website niya. Eversince-Street Club. Yun. And YouTube ni Chini. Okay rin ha. Green and green. Yung Adidas Smith. Yes. So, yung meet natin ngayon is collaboration with Adidas. So, Adidas tayo. Pakita ba shoes mo? Yes. Oh. Sige. Minnie Mouse. Nangina kulit. Parang yung salamin mo. Fine. Tubero is here. Hello, after 5 years. Yes, nakita rin. Yes, 5 years, no? Well, maybe more actually. Oh. But yeah, Kasi- Tubera's finally running. Yes. Wala lang aircon pero sabi ko, walang pakialam. Basta makapunta ako dito. Pakita natin. Halika. Sige. Pakita ko sa inyo si RWB Tubero. Oh my God, dala pa ni Alex, no? Oo nga eh. Si RWB Tubero, isa sa mga first RWB, no? Number 9. Number 9. Exactly. Yan. Shout out Eversince. Wala pa akong malalagay dito. Dapat Vans Hype actually. Meron ako sticker actually. Ito, bigyan kita mamaya. Tara! Sige. Dala ko to. Yun, no? Hey! Skate track. Nice. Yes. Sign pa nila kay San. Yes. Right there. Wild. Sabi ko, first meet ko in 7+ years actually. Sabi ko, I Tagal have eh, to oh. bring everything, yeah. So, si Alodia is here. And si Chris. Thanks for coming, guys. Thanks for having us. Yes. Stay pa kayo! Yeah, we have another event. So, congrats pala guys, congrats. Congrats. Sige, ingat. So, medyo all-star tayo ngayon. Si Dexy. Tapos yun, si Brian Pus. So, dito rin siya. So, hi guys, I'm with Brian Pus. What's up? Yeah. So, are you a full Filipino or a half Filipino? Full. Full already. But you're born and raised there. Yeah, I was born in Houston. Oh. So how's the Philippines so far? I love it. I've been here for 3 months. You've been to Palawan.
I haven't been to Palawan yet. I've been to Boracay. Boracay, yeah. But I wanted to go to Palawan. Maybe after I get married. Oh, you're getting married? Next week, I'm getting married Oh, next wow, week. Yeah. congrats! So maybe we'll do the honeymoon back here. Oh, yeah, congrats guys. Yes. So, ngayon kasama ko ngayon DPTK boys, si Emil and si Vince. So, congratulate natin sila sa bago nilang collaboration na H&M. Sila yung first local streetwear na makapag-collab si H&M. So, abangan nyo yun guys. Kailan ba yun? Wala pa. September. Okay. September 2022. Tapos invite rin namin kayo sa DPTK Fest this coming September 25. Sunday yun. Tapos available na yung tickets. Yes, saan yun? Saan? Eton Centuries. Yun. So, north siya kasi Yes, dun yung oo. branding. Kita-kita tayo doon. And yung bagong shop nila sa Shorthorn, di ba? So, short katabi lang, right? Ah, okay. O, katabi lang nung speed parking doon. Oo. So, pwede kayo pupunta. Nice. Feeling ko hindi sasayad yung kotse ni Justin. Lord, oh, kailangan ko dalhin yung kotse ko doon. Lord friendly doon ha. Oh, yun. Kasi si Alex pumunta doon. Oo. Okay naman. Okay, okay. So, abangan natin yun guys. Wild. Sobrang daming tao. Jalen Reed, guys. NBA player siya from Houston Rockets. Half Pinoy siya, guys. Sobrang solid. And sobrang solid mo, Kev. Nakasakay siya sa S15 mo. Wild. Super congrats, Kev. As in, grabe yung tao. Ako dito ako pupunta. Gusto ko makita yung S15. So I think this is especially all for you, and we know that how much you love the cars, how much you love your teams. Wild. Ultimately for you. So you want to appreciate their work and what you say about it all the world right now. Kev. Congrats, Kev. Congrats. Kev. Wow. Show your face. Wow. Proud moment. Yes, of course. Artists that also made this possible for you would be I came here for you, not him. Shout out to Tony, bro. Nice to the guy. Nice to the Ano masasabi mo? Meron na naman tayong bagong ginawang Guys, ito nakikita niyo yung livery na yan. Siya ang gumawa. 8 decals represent. 8 decals. Yes, sir. Lahat ng mga iconic ng kotse. Yes, siya din nag-livery ng kotse ko, guys. Yung ginamit na kotse sa Manila Grey. Yes. Siya din yun. The mastermind. Wild. We're waiting for Quicks. Wild. Make your way over here. Can we make space? Sinayad ni Kev dito yung ano eh. Wild. Only here Wow. is check out the car, bro. JD. Wild. Okay, here they are. So we actually put this whole thing together specifically for you. Mamaya, ikutin natin yung kotse pag wala na masyadong... Oo. Mamaya ikot natin yung kotse pag wala na masyadong tao. Proud of this guy. Let's go. Here we go.
vlog natin. Grabe tong kotse ni Kev. As in, wild. Sobrang wild. Siya yung nag-design ng livery na to. Ganda oh. Well, tapos naka-tint pa siya na parang chrome, blue chrome. Chrome. Tapos spec R Aero kits. Tapos naka-polished yung mags. Wow. Impossible is nothing. Grabe yung quote na yon, as in, kasi talagang walang imposible kung talagang mangangarap ka and paghihirapan mo. And sobrang proud ako sa tao na to, kay Kev, na ito lahat, yung Adidas, SPMF collaboration, tapos may NBA player pa si Jalen Green. Super wild, and talagang happy ako for Kev sa lahat ng mga na-achieve niya. And yeah, kaya rin natin yon, kaya nyo rin gawin yon, basta tiwala lang kayo sa ginagawa nyo. And wala kayong inaapakan na ibang tao. So do your best lang, and always yung tandaan, enjoy car life. So yeah, dito na tapos yung vlog ko. Maraming salamat sa papanood. Maraming salamat sa buong SPMF fam. Itong group, itong car club na to or car community to, talagang naging family, naging home na namin talaga lahat. Kaya super happy kami talaga sa mga nangyayari. And yeah, so sana marami pang ganito. Yung ganitong, itong meet na to nag-level up. Iniba ni Kev yung game. So yeah, dito na tapos yung vlog ko. Kung hindi nyo pa check out yung website ko, it's buzzymotorsport.com, and yung NFT natin is opensea.io/buzzymotorsport. Check nyo lang yun. Yung mga merch tayo lalabas pretty soon. So abangan nyo yun guys. So, and check out nyo rin yung website ni kevstanspilipinas.com. So yun din yung mga merch niya. Support nyo rin siya. So yun guys, maraming salamat. Always tandaan, enjoy car life. I ain't jotted down to the flow. I've been on the road so long, forgot I had a home. I'm out in Miami, a celebrity galore. I got what I need, but I always want more. Always going on, that's why they call me North. But you could call me Norte. In a 911, pull off in a Porsche. I ain't never losing sleep on what these hoes say. Just get my good side, make sure that shit 4K.